Good morning guys. Isuzu NPR NQR. Sir, findings ng driver dito. Starter daw kasi ayaw mag-start. Siyempre tinignan ko. Tinanggal ko yung starter. Kasi may doubt ako na may makina problema. Stock up makina mga sir. Ano pa lang tinakbo nyo? 33,000. Paano ko lang ng health report, DRM data, tapos send ko sa warranty officer. Tag-init na, Ramadan na. Ah. Bakit dito? Kilometer 33,591. Makina for HK1 box. Cable lah sih, cable lah. Walang pa kasi ito sir, kaya kinukuha na ng health report tsaka DRM data bago galawin yung, bago i-repair yung makina. Approved to repair. Oh. BBM ba tayo mga sir? BBM. Suspect ko rin dito una solenoid eh. Solenoid switch na starter. Pero nung binaba ko yung starter,
rekta ko, gumana. Tapos tinignan ko yung flywheel, kumuha ko ng 24, pinapaikot ko sa mekaniko, sa mechanic, yun, staka pala. Doon sa mga nag-email na parehas kong technician, mga ba nasagot ko, kung magtitiwala kayo sa akin, yun lang ginawa ko, tapos gumana. Kasi dito ako sa company, marami kong pan test part. Kung hindi ko madali sa test part, saka ako nagpipintupin ng harness, kasi madalian eh. Dito naman, pag nagkamali ka ng quotation, cut salary ka. Kaya siguraduhan yung trabaho. Shoutout nga pala sa asawa ko na lagi ang pagbibintangan. Araw-araw, doon siya masaya. Hindi nabuo yung araw niya nang walang pagbibintang. Esto. Purple. Hulog. 57 NW. Uwi yan naman sir. Sarap po siguro ang bakasyon. Dito. Manual. CD. Yan sir yung ano ng health report to. Save ko na. I-send ko na lang doon.
ito. FHA. Ito sa yung proseso, ganyan lang. Send ko na. Pag na-aproban, bubuksan na lang ng mechanic yan. Pansin ko lang, habang tumatanda ako lalo akong gumagawa po. Joke lang. Thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo sa YouTube channel ko.